Galit na sigaw ni Matsing, paparusahan kita, pipira-pirasuhin kita. Itinaas niya si Pagong, ngunit kalmado itong sumagot, sige, kapag piniraso mo ako, bawat piraso'y tutubo at dadami pa kaming mga pagong. Nag-isip si Matsing ng mas matinding parusa at sigaw. Kung ganoon, susunugin kita hanggang maging abo ka. Tumango si Pagong ng may tuwa. Sige, kapag sinunog mo ako, titibay ang shell ko at magiging ginto. Mas gaganda pa ako. Sa sobrang inis ni Matsing ay sumigaw siya. Ayoko na, ihahagis na lang kita sa ilog para malunod ka. Biglang nagkunwaring takot si Pagong. Wag, kahit anong parusa, wag lang sa tubig. Hindi ako marunong lumangoy. Akala ni Matsing, pinakamabigat na parusa ang ihagis si Pagong sa ilog. Laking gulat niya nang masayang lumangoy si Pagong palayo. Salamat Matsing. Tubig ang tunay kong tahanan. Naiwan si Matsing sa pampang, galit, gutom at tinik-tinik ang paa. Napagtanto niyang dahil sa kasakiman, nawala ang kaibigan at pagkain. Sa refleksyon ng tubig, nakita niya ang isang malungkot at talunang unggoy. Samantala, masaya si Pagong sa kanyang tahanan. Nakipagkaibigan siya sa mga isda at ibinahagi ang aral. Ang talino ay nasa pagtitiyaga at kabutihan, hindi lang sa bilis o lakas. Kinabukasan, binalikan ni Matsing ang itinapong saging. Kinuha niya ang mga buto at maingat na itinanim. Patawarin mo ako, kaibigang Pagong. Sana'y mapatawad mo ako, bulong niya. Araw-araw, inalagaan ni Matsing ang kanyang mga tanim. Dinidiligan at nililinis sa damo. Mula sa ilog, nakita ito ni Pagong at palihim na natuwa sa pagbabago ng kanyang kaibigan. Dumating ang panahon na namunga ang mga puno ni Matsing. Pumitas siya ng pinakamalaking buwig at inalay kay Pagong. Para sa iyo, kaibigan, wika niya. Mula noon, muling nabuo ang kanilang pagkakaibigan. Sa pampang ng ilog, sa ilalim ng mga puno ng saging, madalas nang magsalo sina Pagong at Matsing sa matatamis na bunga. Natutunan nila na ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng saging, kundi sa pagkakaibigang tapat, marunong magpatawad at magbahagi